Magandang araw muli sa ating lahat. Bagong lahat, nais nice kong magpasalamat sa ating mga uh, kasamang tech. Sina Master Badong Abueg, Idol. Shout out sa iyo. Kay uh, Macho Bert Elix. Isang magandang araw sa iyo. Kay uh, Johnson Hello mga idol Mga master po yan uh, Salamat sa pagsuporta Ngayon Ang pag-aaralan natin ay Ang tinatawag nating Transformer Or power supply Ano ang power supply? Ang power supply It is considered as the heart Of every equipment siya yung bumubuhay sa isang appliances or sa isang unit. Pag ito ang nawala, wala na rin yung buhay ng isang unit. So siya yung parang uh, dugo or hininga or puso ng isang unit. So, umpisahan natin sa uh, ating topic ngayon Okay, so umpisaan natin dito sa kanyang uh, simbol or schematic diagram or simbol. Ito yung tinatawag nating transformer. Mayroong primary windings at saka secondary windings. Primary windings, secondary windings. Kung mapapansin natin, magkaiba sila. Ito yung tinatawag nating mono tap. Ito naman yung center tap. Mayroon din tayong multi tap na tinatawag yung marami na rito output sa secondary. Sa primary, ito yung pupunta tuon sa supply natin, input of the transformer. Secondary is the output of the transformer. So, ito siya primary coil then secondary coil. Kung mapapansin natin hindi po sila magkadugtong pero bakit may lumalabas na supply doon sa secondary? Kasi po through the so-called induction or magnetism. So that is the principle why transformer operates. So ito po ito po yung dalawa yung symbol nila. Okay po tayo dyan. Primary, ito yung papuntang saksakan or input. Secondary is the output. Same true with this. Center top, ito yung center top. Zero, six, six. Ganun po, zero, six. Or depende po sa output ng transformer natin. So okay po. Next. A uh, part of the power supply is diode. Diode, it is used to convert AC to DC. Mayroon siyang polarity. Ito yung negative. Ito yung positive. Pagpasok ng voltage po dyan, AC pa lang po siya. Paglampas niya po rito, magiging DC na. So it converts AC to DC. Next part of the power supply is resistor. Resistor. Used to resist or oppose the flow of current. Siya yung nagpapababa doon sa uh, supply or voltage. Next. Capacitor. Kapasitor, an electronic device that stores electrical charge. Sa supply, sa power supply, ang gamit nito, ang tawag na sa kapasitor na nilalagay ay filter kapasitor. So, polarized din siya. Positive, negative, positive, negative. So, we are now familiar on the different parts of the power supply. Kapasitor, resistor, diode and the most important one is the transformer so there are uh, five power supplies namely half wave full wave full wave bridge split and the doubler yun po yung mga power supplies different types of power supplies first half wave yan po yung half wave. Half wave. Pag half wave, kung napapansin po natin, iisa po yung diode niya. Ito po yung diode. So, pagdating po rito, from here, hanggang dito, ang masusukat po dyan is AC. Dyan, sa doon. Paglampas niya rito, magiging DC. Di supply na siya. Itong diode po pwede pong nasa taas, pwede rin nasa baba. Pag dito mo nilagay sa baba, be sure na yung polarity ng kapasitor mo ay pupunta rin dito yung positive niya. Magsasama po yung positive ng diode at sa positive ng kapasitor. Ito na yung tinatawag nating filter kapasitor yung resistor na ito, ito na yung magiging load resistor na tinatawag. Anong gamit ng load resistor? Para i-discharge kaagad itong kapasitor. Pag saksak nito or pag on ng transformer po natin, automatic maglalabas po na ito ng voltage. Ngayon, For example, wala yung resistor. Pag off doon, pag in-off na natin siya, at wala yung resistor na yon, mayroon pang naiiwang voltage po dyan. Kasi walang kumakain doon sa load or sa na-store na current or voltage sa kapasitor. Yun po ang gamit ng resistor. So half wave, ito yung pinakasimpleng gawin kasi nga, ito lang ang ilalagay. One, two, three. Tatlong parts lang. Diode na isa, kapasitor na isa, resistor na isa. Madali lang sundan. Okay. Next type of power supply or directifier is full wave. Full wave. Ang pagkakaiba ng full wave sa half wave, itong half wave, ang ginamit na transformer ay monotap sa full wave gagamit ka ng center tap transformer ito po siya siya yung magiging negative ng power supply natin yung dalawang output ng transformer lalagyan po natin siya ng diode then magkukonect ulit doon sa diode na isa pupunta as serves as your positive. Tanong, itong full wave ba pwedeng gawing half wave? pwede. Ang gagamitin mo lang yung dalawa. Huwag mo nang gamitin yung nasa uh, baba. For example, ang voltage nito 0, 6, 6. 6, 0, 6 ang voltage na dapat mong kunin is 6 ito ang gagamitin mo 0 at saka 6 pero pag 12 ang gusto mong output ng power supply mo ang gamitin mo yung 6 at saka 6 half wave lagyan mo lang ng isang diode diretso na ito sa negative maglagay ka, ka ng diode yan diretso sa positive. Tinatawag din itong parang doubler kasi nga kung ano yung output dito, pag lampas niya rito, magiging doble. For example, 606. Pag 606, pag lampas niya rito, magiging 6 plus 6 equals 12. Yun po next four way bridge ito na yung common na ginagamit na supply ng mga television sets or mga amplifiers sometimes sa mga component okay bridge composed of four diodes So, patas po ng pataas. Una yung half, isang diode, full wave dalawa, bridge. Apat na diode na. Ito yung tinatawag na bridge. Yung apat na diode na yan na magkakadikit. Pag ito, napagbalibaliktad po natin siya, puputok or sasabog po yung diode natin. Na kuha po. So, ganito po yung paraan ng pagkakabit. Yung dalawang positive, magkatikit ng doon siya rin yung serves as positive yung dalawang negative na magkatikit yon ang magiging negative natin yung dalawang diode naman na mayroong positive at negative na magkadugtong siya yung AC point ganun din sa kabila positive at saka negative AC point So apat yung point ng brains. AC point, AC point, then positive point, negative point. There are two AC points on bridge circuit. Dalawang AC point, isang negative at isang positive. So nakuha po. Next one is split split type sa split type halos parehas sila ng bridge type ang pagkakaiba lang is yung bridge ang ginamit na transformer ay mono mono tap samantalang sa split ang ginamit ay center tap yung center tap ng transformer didiretso siya as ground then ito na yung bridge kagaya nga nang sabi ko there are two points AC 1 negative and 1 positive so we have here the AC 1 AC 2 positive negative Then, yung center tap natin pupunta or serve as your ground. Then, mayroon tayong dalawang filter kapasitor. One, two. Itong dalawang resistor na to, gaya nga nang sabi ko, kahit wala po yan, gagana po ang power supply. Pero yung uh, may delay lang po sa kanyang uh, output pag pinatay po natin at walang resistor hindi agad-agad nawawala yung voltahi sa output niya itong filter naman pag ito ang nawala magiging distorted po yung sound ng ating unit or kung saan man natin gagamitin itong power supply na to magkakaroon po ng counting or hindi counting magkakaroon po ng disturbance doon sa unit. Pag wala po ang mga filter capacitor. Siya po ang nag-filter doon sa output voltage. Meaning, pinalilinis po niya yung voltage na lumalabas dito sa kanyang uh, rectifier. And the last one, doubler. Voltage doubler half voltage doubler ito for example 0, 12 ang lumalabas dyan 0, 12 pagdating po dito magiging doble yung 12 dyan so magiging 24 volts po siya nakuha po kaya katinawag na voltage doubler hmm Kagaya din sa mga nauna, mayroon tayong tinatawag na filter kapasitor. Pwede rin natin lagyan ito ng resistor, hindi ko na po siya nalagyan. So, yun po yung mga iba't ibang klase ng power supply. Half wave, full wave, bridge, split, at saka voltage doubler. Marami po itong voltage doubler, maraming klase. Half wave, voltage doubler kanoon maraming pong, uh, uh, circuit dyan sa doubler balik tayo dito sa split itong split kaya tinawag palang split kaya split ang pangalan kasi doble rin yung nakukuha natin pero hindi ibig sabihin na doble magta times 2 po double meaning, split meaning, mayroon tayong positive voltage. Pag ito ang tinis natin, ground at saka positive, yun yung tinatawag na positive voltage. Pag ito yung tinis natin, negative to ground, yun yung tinatawag nating negative voltage niya. Pag dito sa positive at saka negative, yun na yung output voltage ng buong uh, transformer or power supply na yan. For example, ang nakuha natin dito is from ground to positive, that is pagpumitik yung tester natin sa 25, that is 25 volts positive, positive 25 volts. Pag dito naman sa ground to negative, nakakuha tayo ng 25, that is negative 25 volts. Pero pag dito natin kinuha yung 25 at saka 25, mag-a-add na po yun. So magiging 50 na siya iyong na yung supply. Okay po, nakuha po. So mayroon tayong positive voltage, mayroon din tayong negative voltage. Yung output, yung positive at saka negative, yung yung total na nila. Positive 25 for example, ito yung positive from ground to positive, positive 25. From negative to ground, that is negative 25 volts. From dito hanggang doon yun na yung 50 volts okay po so hanggang sa muli nice uh, kung magpasalamat muli doon sa mga sumusuporta sa ating channel at sana pagpatuloy natin Shout out din sa ating mga grade 9 students at grade 10 IPAS students sa mga Member member Ponang skilled ngagsorsoro kumustana po Kaiser Alfred Master Rigi Lopez Kamusta na So hanggang sa muli Hanggang dito na lang muna tayo Breaking you off another non-stop music mix CJ Domingo This is a journey into sound